Maaga pa lang yan mga toy, oh. Alas 6 pa lang. Taas pa lang ito. Yun, andun yung tatlong cross mo sa taas, pinakatok-tok dun. Magsisimula na tayo mga toy, mag-akyat. Pila muna, pila. Grabe, mataas-taas to. Yan o, souvenir din yun dito mga toy. Prini mo. Sa mga bibili. Oh, shoutout daw si nanay. Ilang taon na po ba kayo nagbabinta ng ganyan? 25 years. 25. Ano pangalan niyo po? Patricia Dulay. Yeah, akyat na tayo. Shoutout po kay Nanay Dulay. Malayo-layo pa ito mga toy. Mga galing na sa taas mga toy. Boss, anong oras kayo makyat, boss? Alas 4. Alas 4. Naku po, alas 4 pala sila mga toy. Umakyat. So, kakababa lang nila ng 6:45. So, dapat pala maaga tayo pumunta dito. Ayan mga katoy, si tatay. Ang galing pa ng Sorsogon po. Ano po? Tatay Dionisio. Yan. Galing pa ng Sorsogon pala to sila. Oh. Bali, gusto na rin po nilang makapunta ng Our Lady of Lourdes. Sa Banban. Mga kababayan pala to. Kababayan. 15 na step na tayo mga katoy. Ayan. Bali, malayo pa to. Ayan. Ito pa ikot din yan. Lapit na tayo. Kahit saan nga dumayan. Ay, dun pa pala tayo sa tuktok niya, no? Meron pa yan mga katoy, tatlong cross yun sa pinakatuktok niyang isa na yan. Oo, yung may hagdanan mo po sa loob. Yung kapatid. Hingal na mga kachoy. Yan mga katoy, bawal magtapon. Ako, delikado. Ang gasolina rin yung mga katoy pag napinaldi kayo dito. Mga kabataan kayo na. Iingatan talaga nila yung Ay, malapit na. Yung tatlong cross na lang hanapin natin mga toy. Ayan mga toy, oh. Yung Kuya Kenny, gusto pa ni magbaray-baray kay. Kuya Yung red Perdi. pala yun ng lab. Yan. O makarano ko no, wala yung kanong bibi eh. Dito na yung gusto natin mga toy, oh. Ayan, ang anima Our Lady. Dito na tayo. O yan mga toy. Ito yung napili natin na sindihan. Maraming kaulugan mga toy yung kandila. Puro ito natin kasi yun hindi natin magagawa yun kung wala to. Pero ito orange na pili natin na sindihan. Kasi di mo magagawa yun lahat kung wala yung pagmamahal at may sakit ka ganyan. So ito yun. Para kung wala kang sakit magagawa mo yun. Ayan, meron pa dito akyatin natin yung papunta dun sa tatlong cruise. Yun mga katoy, na tayo. Nakakyat na tayo sa unang sacrifice. Meron pa tayo isang akyatin pa ulit yan. Papuntang tatlong cruise sa tuktok. Yeah. Yan, shoutout sa mga kasama natin. Sa mga si Kachoy Manny, Kachoy Banji, tsaka Net at Josie Monty. Yan. Thank you. Kaya pa? Tukod. Kaya pa. Lang merong mga part na papahingaan na yung patag. May naiwan po. Naiwan yung panyo. Uling hagdan. Ay, meron pa doon. Taas pala. Ayan, meron pa.
Ba, kasama si Bibi ah. Taga saan kayo, be? Ayan, shoutout kay kay Benini. Oh, ang galing. Very good naman. Mamaya mga to yung view. Yung view yung video natin tsaka yung pababa. Yun. Thank you, Jesus. Yan, dito na tayo. Ito na yung pinakang tok-tok ng matoy. Our Lady of Lourdes One Bantarlac. Yan, thank you po. At sana matupad yung mga wish natin sa buhay. Ngayong Holy Week. Mga sacrifice ni Jesus. Yan. So dito tayo pwede magtagal kasi may umiikot po yung pila mga tayo. Ito yung tatlong cross sa pinakang tuktok. Ayan mga tayo yung view mga tayo ng sa baba nitong Our Lady Lourdes. Ayan, mga shoutout sila kina Ining. Mga may mga panata. Okay. Shout out po. Yan. Ang ganda yung pababa. Oh. Shout out sa inyo, manay. Naiwan si Kachoy. Nahintay natin. Ano na mga Kachoy? May pahingayan ta dito sana. Patag. Ayan na. Yun, ingat po kayo. Ingat po. Yan mga katoy, snack muna tayo. Skyflex. Dito natin pwede magpahinga dito. Pagkaakyat nyo ng matinding akyatan bago dumating kay Our Lady of Lourdes. Yan, bulkan nyo mga malaki. Doon, papunta doon sa taas. Yung papunta ng tatlong cross sa rooftop. Itong bundok. So yun. Baba naman na tayo mga toy. Ano mo na to? Di ba hindi masakit? Yun, uwi na tayo mga toy. Bali, matagal-tagal din yung makaakyat mga toy. So siguro kung gusto nyong walang ganong pila, mga alas 3 na madaling araw siguro. Souvenir. Madami mga pang souvenir po. So may daan din yun. May daan din doon mga kasi sa kabila. Kabilaan yung shortcut kaso may bayad. So yung bayad naman siya. Donation lang naman yung bayad. Sa mga ganyan magsusurkat. Kabilaan yan mga kasi sa kabilaan na yun. Mga choy. Thank you. Ayan, mga Pilipensya. Ayan. Pilipensya sila. Pilipensya mga kayo. Dami.